Magkano lahat yan? Magkano lahat yan? Pakihin ko lang. 200 po, sir. 200. Nag-aaral ka ba? Nag-aaral ba? Opo. Ah. What's up? What's up? What's up? Mga vlog? Ayun, papasyal na naman kami. Panibagong gabi na naman. Panibagong gabi. Matutunghayan. At pupunta kami ngayon sa, saan ba yun? Bugal yun? Bugal yun. Para Para mga ilaw-ilaw daw. relax na. Relax. Tingnan namin yung mga ilaw-ilaw doon kung maganda ba yung... Kasi sa amin walang ilaw. Ganun ako eh. Yung sa atin. Oo nga, kaya punta kami Madilim-dilim pa nga sa atin ang ilaw. walang ilaw. Kaya punta kami doon ilaw-ilaw. So inaantay pa namin yung mga kasama. Tagal nga eh. Sisibat na. Yaya. Pero sila yung huli. Subscribe. This channel, The Black Cowboy. Alright. So ayun, hanggang ngayon wala pa rin sila. Nagbibihis pa lahat. Shout out sa mga sa mga tao. Sa mga taong sumusuporta Okay, the Black Cowboy. Cowboy, yeah. Dalawang service. Ayun, dalawang nakikita. Manatilihin yung suportahan at panoorin ng mga video. Kahit mga walang kwenta-kwenta. Ayos lang yan. Ituturo namin kayo sa Pangasinan. Bugal yun, di ba? Una linggin. Ayun, bugal yun. Bugal yun. Ay, may pinambari sa akin. Balot po, sir. Ay, balot? 20 lang po isa. 20? Opo. 20. Ano yan? Buy one take one? Hindi Magkano? po, sir. Mayaman tong tendero, ha? Magkano lahat yan? Magkano lahat yan? Pakihin ko lang. 200 po, sir. 200. Nag-aaral ka ba? Nag-aaral ba? Opo. Anong grade ka na? Senior high po. Senior high. Nasaan mga magulang mo? Andun po nakahiga po, sir. Ilan ba yan? Bibiling ko. Anin po. So ayan mga ka-vlog, may estudyante ditong nagbebenta. Tulungan natin para makapagtapos. 1 hour later. Kahit mga kablakan, dito na tayo sa Bugalyon. Ayan, maraming tao Ayan, hanap lang tayo ng park. Wala tayong parking Ayan, dami tao Hanap muna kami ng parking. Mga kablak, wala pa kaming parkingan. Iniikot na namin ang buong Bugalyon. Meron pa ba dito? Ito, may daan pala dito mga kablak sa likod. Daming tao. May ganak din. Aba, hindi pa pumasok? Ay, hindi. Kainan to eh. Pwede ba yan? Ang dami. Ihanda nyo na ang inyong mga pera. Puro pagkain yung nandito. Wala tayong maparkingan May ikutan pa ba doon sa likod? Ay, ito mga kablak. Nakahanap kami ng parking doon sa sulok. Madilim. Ito na, dito yung ayan liwanag ang Bugalyon. Kumaha ka sa kanina? Ha? Oo. Isa ba? Oo. Dito tayo napunta sa kainan Ayan, maraming pagkain. Dito sa ilaw or ayaw? Sa ilaw. Nandun na tayo. Muna tayo eh. Dito tayo. Okay. Oh, marami pa silang tinda. Di ba? Madami din eh tao. Hukay-hukay. Daming hukay-hukay. Hukay kayo dyan. Hukay kayo dyan. Maraming tao. Alright mga ka-vlog, maraming tao. Kasalukuyan nga nandito tayo ngayon sa Bugalyon. Marami pong tao dito. Ayan, nakikita nyo naman. Balik normal na tayo mga ka-vlog. Ayan. Basta may face mask lang. Di ba? Maraming tao.
oh. Maraming tao. Oh. Kalabas kami sa longga namin. Mga kalabas sa longga. Alright. Because of you, dripping lights paint the skies. Only Ay, saan? Video. Oh, mamaya picture. Ganyan po ngayon sa Arang Bugal yun. Daming tao. Kala mo pesta. Marami. Back to normal na mga kablak. Dito sa Bugalyon. Kita nyo naman oh. Oh, picture. Alright. Alright. So ayan mga kablak. Ano masasabi mo dito sa lugar na to? Sobrang lawak tapos Sobrang daming tao. sobrang daming tao, sobrang daming ilaw. Oh, Kung shout gaano karami yung ilaw, gaano karami yung tao. Alright. Sabi lang eh. Shout out sa mga taong kasama sa video. Alright. Ang daming Sarap sa inyo. shout out. Ang daming nagpo-photoshoot. Alright. Oh, di ba? to dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed. Life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be So, ayun mga kablak. Punta na kami sa loob. Yan. Kasama kami ni cameraman. Yan. Oh, di ba? Oh, hi muna sa vlog oh. Pababangga tayo. Ayun oh, wala bang ilaw. Wala, brown out yan eh. Pinutol ko yung wire kanina. So, siguro pag ito may ilaw, ganda pa nito oh. Tatambay nila yan. Oh. Bigyan naman ang ganda. Yan ang Aliwalas. dito sa Bugalyon. Malinis. Kalabaw? Oh. Ilaw-ilawers. Ayun na, ayos. Oh, di ba? Sana. Mga kablak, nakikita nyo ba yung nasa likod namin? Yan yung pet ng kalabaw. Kalabaw yan oh, kalabaw. Oh, di ba? Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Naman mga kablak, may libre silang ano, Pang-movie marathon. pang movie marathon. Ayan oh, mga nanonood. Ito, nandito sila. Oh. Ayan oh. Oh. Kaso di makita. Maliwanag eh, maliwanag pa masyado. Ayan. Ito, mga manonood. Ayan, dito pala yung ano nila. Musician. Ang kinakain nyo? Oh, may pabalot pa dito. Tutok ka to. Kain tayong balot.
May klasang gamot? Tumba. Gel, bumalik ka lang po eh. Pati yung na doon eh. Ha? Pati yung milk eh. Gagawin. Kung kayo naman nagugutom, dito banda sa likod yung mga kainan. Kung ano-anong pagkain nandito. Yung kanta, Gel. Yung kanta, sumay tayo. Sumay tayo. Sumay tayo. Sumay tayo. Yun. Yung kanta. Ano? Sumay tayo. Ano? Yung kanta, sumay tayo. Sumay tayo. Ayos na. Stray ball. Kaya nga eh. So, ayan mga kablak. Marami ditong pwedeng makain sa likod. Bandang likod. Lantaw pa ka lang. Ha? Okay. Ito na. Okay. Tapos sa akin. Isang ko. Wow. Sweet corn. Smooth, ano, malalaki. Matamis malamang sweet. Smooth, sweet corn. Oh, sweet corn. Di sweet. Sweet. Oh. 25 na. Hindi pwede. Nakikibenta lang kami. Kasi ano, apat na bito. 25 Yung ang tuna. driver, sweet lover. Ito yun. Sweet corn. Ito yun. Isa lang po. Tatlo sa akin. Tatlo, dami. Magkano ate? 30 pesos po. Apat na lang po yung ganito namin. 30 pesos sa apat? 30 pesos po isa. kala ko. Apat na lang po. Dalawa po sa akin. Wala na. Apat na nga lang eh. Tatlo Ay, sa apat akin. na nga lang. Nakaisa ka na. Oh. Ayun na lang ate, yung ano, buuin na lang natin yan. Meron pa po nahimay sa ilalim. Pa-plastic po ate. O ito na lang. 20. Oh, 20 lang, hindi luto. Ilang pa? 20 nga eh. Magluto pa yan. Daming Paano pa customer. ay nga pala, pwede na himay. Daming customer ah. May nahimay po. 10, 15, 20 po. Ito may nahimay. Oh, Ayan pala eh. Ayan pala. May himay na lang. Ano na lang ate, buuin mo na lang yan. Ayan pala oh. Sabi ko nga. Order tayo hanggang bukas siguro po yan. Pag tinubot oh. Sabagay. Oh, hi muna sa vlog oh. Oh. Oh, ha? Ito pala eh oh. 10. Corn cup. 10, 15, 20. Oh, daray 15. Ay, Ken, lima ka tayo bukas. Yan na ba yan? Yan na ba yan? Sweet corn. Sweet corn. Nakarami niya atin ng benta oh. Marami kami. Oh. Marami tayo. Oh. Oh. Sayang, kung ibenta pa sana yun, hindi. Ibenta sana yun, sabi ko sa 20, kukunin ko. Iwa yan, ano kukunin mo yan? Kaso wag na lang. Oh. Ilaw pa. Ha? Ilaw pa. Kaya nga, huwag na. Let's go. Oh, uy, may kumakatok. Ano yan? Bari lang, sir. Pati lang, may kinakain ka na. Utang lang to, sir eh. Utang. Patay tayo dyan. 35, sir. 35. Kulang na lang kunin mo, sir. 5 lang, sir. Lima na lang. Wala lang batiya. Paano yan? Libo na lang, sir. Buo. Ito, hatiin mo, sir. Isa yung 5. Nagailatan. Subscribe. Ayan mga ka-vlog, pauwi na kami. Ay! Pauwi na kami. Tama na yung ikot-ikot na yan. Nakita na natin yung place ng Ambugalyon. Alright.